luto na may barbecue mga kapurdoy na sa pwede ano no na linya namin kaigikan nila yung laan ba nagkaroon na niyang spilti nga nagkaroon na niya luto na mga kapurdoy na may puso na may barbecue di andam sa langisa no awan na karon mga kapurdoy ba doon na may manguli kay pusog na may doon na may manguli niya kay traffic mga kapurdoy na atlan mi sa fireworks dito sa Ayala samtang urong ang among sakyan mga kapurdoy tanaw ni fireworks mga kapurdoy pwede tingaw sa mga mata mga kapurdoy daghan sa mga motorista o mga driver na nagatan sila pwede na ningawan di na kinahanglan mo ito Ayala mga kapurdoy dire rabis karita pwede na ningawan sa mga mata mga kapurdoy among itay mas lang nahigayon mga kapurdoy tanaw ni fireworks di pa doon sa mga tao mga kapurdoy kaya makita na sa ulang bueno na grabe kanilog the fireworks kaya i-display sa may Ayala mga kapurdoy mga kapurdoy kaya grabe yung trapika mga kapurdoy daplin yung mga kapurdoy yan nagdaw-tanaw sa fireworks pagkiningawan sa mga tao mga kapurdoy hindi na sila kinahanglan ito pag layo mga turista rin na lang sila padapin na lang kita na mga kapurdoy mga kapurdoy ganun sagit sa Cebu mga kapurdoy pero tiging lingawa pero tiging aligpig mga nagsaon sa mga dikuto kaya mga kalingawan mga kapurdoy sa mga turista mga rigid sila tuyo kaya nagpuan sila saksi sila sa pistahan sa walang bata mga kapurdoy kami nagpadapli namin guys may karita dapit tanaw ng fireworks pwede nagdunta sa matawas pwede mga pwede ng tanaw ng fireworks pan kayo tuyo nila nagpadapli din sa doon lang kayo sa stoplight tanaw pwede lingawan ng mga pwede nakakita. Salamat kayo mga pwede sa pagkala sa kong video. God bless. Alay mo ang kasi Pag na rin. sabaw. Sa good po. Ba't ko dyan mo sa? Lali ta sila oh, ano ba lang number